Now, let's have our example number 5 para sa triangle number pattern natin. So, kung mapapansin ninyo sa ating example, regular triangle ang meron tayo, and then, mag-start tayo sa maliit na number papalaki. Okay? Halimbawa, nag-encode ang user ng number 5 sa ating screen. So, ang display natin ay 1, second row, 2, 1, third row, 3, 2, 1, and then fourth row, 4, 3, 2, 1, and then sa fifth row natin ay 5, 4, 3, 2, 1. So, unti-unting nabubuo yung series ng ating numbers habang nadadagdagan ng rows natin sa ating triangle. Different doon sa mga nauna nating example. So, let's have or discuss the source code in C++. Again, meron tayong 3 variables, x, y, z. X is for the input from the user. Y is the number ng rows natin sa ating triangle. And then yung Z natin is the number na i-display natin per row. Okay? So, gagamit ulit tayo ng for loop statement. We have the outer for loop and inner for loop. And then ang ating flow ng ating for loop statement, we have initialization, condition, and then kapag true ang sagot sa condition, perform the code of block, and then tsaka nyo i-increment ang value ng inyong variable. Pero kung false na ang sagot sa condition, that's the time to terminate your for loop statement. Let's perform now the walkthrough para mas maintindihan natin yung ating source code. Sa source code natin, since mag-a-accept ulit tayo ng value from the user, may cout tayo. And then, yung in-input na number ng user ay ilalagay natin sa variable x. So, for example, ang in-encode ng user ay 4, so ang x natin is equal to 4. Let's perform the for loop statement. Nag-initialize tayo, y is equal to 1. So, ang y natin ay magiging 1 and then test it sa ating condition. Yung 1 ba is less than equal sa x, so that is true. Perform natin yung inner for loop natin. Ang sabi sa inner for loop, ang z is equal to y. Ang z is equal to y, so 1 din ang magiging value ng ating z. And i-test natin sa condition. Yung 1 ba is greater than equal sa 1. So, that is true kasi may equal sign tayo. So, i-cout natin ang value ng ating z. So, we have 1. And then, i-decrement natin ang value ng ating z, magiging na siyang 0. Test natin sa condition, yung 0 ba is greater than equal sa 1, so that is false. So, hindi na natin i-perform yung cout at matatapos na ang for loop statement sa ating inner for loop, babalik tayo sa first for loop. And i-increment natin yung value ng ating y. So, from 1, magiging siyang 2. I-test natin sa condition, yung 2 is less than equal sa x. Yung 2 is less than equal sa 4, so true. Perform natin yung second for loop. Gagawin natin na ang z is equal to y. Ang z is equal to y, so 2 ang ating magiging c. And then, i-perform natin yung condition. Yung 2 is greater than equal sa 1, so that is true. Z-out natin yung ating value, 2. And then, i-decrement natin yung ating z. So, from 2, magiging siyang 1. Ang 1 ba ay greater than equal sa 1, so that is true. Z-out uli natin yung z natin, magiging 1. And then, i-decrement natin ang value ng ating z, magiging siyang 0. Yung 0 ba ay greater than equal sa 1, so false na siya. Terminate the second for loop and then go back to your first for loop. But, i-increment na natin this time yung value ng ating y, magiging 3. And then, i-test natin siya sa ating condition. Yung 3 ba is less than equal sa x, so that is true. Kasi yung 3 ay less than equal sa 4. Perform natin yung second for loop. Balik tayo sa z is equal to y. So, yung ating z ay magiging kapareho ng ating y, magiging 3. I-test natin sa condition. Yung 3 ba is greater than equal sa 1. So, that is true. C-out natin yung ating z. And then, i-decrement natin ang value ng c, magiging na siyang 2. Yung 2 ba is greater than equal sa 1. True. C-out natin yung c, magiging siyang 2. And then, i-decrement natin ang ating value ng z, magiging 1. Ang 1 ba ay greater than equal sa 1? True pa rin. C-out natin yung z, magiging 1. I-decrement natin ang value ng z natin, magiging siyang 0. I-test sa condition, yung 0 is greater than equal sa 1, so that is false. Terminate your second for loop and go back to your first for loop. But this time, you decrement the value, or rather increment the value of your y, so magiging siyang 4.
i-test natin sa condition, yung 4 ba is less than equal sa 4. So that is true. Perform uli natin yung second for loop natin. C is equal to Y, so magiging na siyang 4. I-test sa condition, yung 4 is greater than equal sa 1, true. Perform natin yung Z out C, magiging siyang 4. Decrement the value of Z, magiging na siyang 3. I-test sa condition, yung 3 ba is greater than equal sa 1, true. Perform your Z out C, magiging siyang 3. And then, decrement the value of Z, magiging 2. I-test sa condition, 2 is greater than equal sa 1. True ang sagot. C out natin yung Z, magiging siyang 2. I-decrement ang value ng Z, magiging siyang 1. I-test sa condition, yung 1 ba is greater than equal sa 1. So that is true kasi may equal sign pa tayo. And then, C out natin yung value ng ating 1. And then, i-decrement natin ang value ng Z, magiging siyang 0. Test natin sa condition. Yung 0 ba is greater than equal sa 1. So that is false. So, mataterminate na yung second for loop and babalik tayo sa ating first for loop. This time, mag-i-increment tayo ng value ng ating y, magiging na siyang 4, and i-test natin siya sa condition. Yung 5 ba is less than equal sa x. Yung 5 is less than equal sa 4, false. So, this time, mataterminate na yung ating for loop statement at ang display natin sa ating screen ay a pyramid na, or rather triangle ng number pattern na ganito ang magiging display. Kakaiba doon sa mga nauna nating triangle na number na ginawa. So, sana ay naintindihan nyo yung ating source code. So that is our example number 5 para sa triangle number pattern natin. At sana nakatulong ito sa inyo para mas maintindihan ang gamit ng for loop statement. At ma-encounter nyo to for sure, lalo na doon sa mga first year at nagtitake ng Programming 101. So abangan nyo uli kami sa mga susunod naming example sa triangle number pattern, and bye for now.